Sa wakas, sinipag din akong lutuin itong American ribs na nabili namin sa Landers. Nagulat nga ako kasi nung inunat ko, ang laki pala niya. Gagamitin ko nga yung instant pot ko, kaya pinaghiwa-hiwalay ko per bones para mapagkasya. Isasabay ko na rin itong spare ribs para sa ibang dish, para hindi sayang sa gas or kuryente. Alam mo ba na imbes na hugasan mo yung meat, mas safe na i-blanch mo na lang. Kasi pag naghuhugas tayo ng raw meat sa gripo, may chance na kumalat yung bacteria sa sink at kitchen surface. Kaya mas recommended ang quick blanch. Pakuluan lang yung pork ribs for about 5 minutes hanggang lumabas yung dugo at impurities o scum. After that, banlawan lang ng mabilis sa malamig na tubig para mawala yung natira. Excited na ako sa dish na to. Madali lang gawin at magugustuhan nyo. Transfer na natin sa instant pot together with a basic bone broth. Optional, naglagay din ako ng jujube dates or Chinese red dates. Bukod sa nagbibigay siya ng natural sweetness sa broth, kilala rin siya sa Chinese cooking as a traditional herb na pampalusog at especially good for women's health. Naglagay din ako ng konting vinegar. This helps extract more nutrients and gelatin from the bones. At nakatutulong din para mawala yung malansang amoy. Using my instant pot, pressure cook lang for 30 minutes. Then, release na natin yung pressure. Hintayin lang bumaba yung float valve bago i-unlock yung lid. This broth is also great in the morning as a light breakfast. Rich in collagen, good for the skin, joints, at pampabata pa. Kaya syempre itatabi natin yan. Perfect din as base for soups, noodle dishes, at iba pa. Nagbi-meal prep talaga ako kaya ang dami kong niluluto today. Ayan, tumutulong na nga si Kelvin. Kinuha ko lang yung spare ribs at itinara ko yung American ribs. Ito na nga yung Asian style glaze sauce. Pagsamasamahin lang natin yung soy sauce, dark soy sauce, oyster sauce, honey, garlic, onions, star anise at cinnamon stick, pepper, konting fish sauce, green onions na pinifreezer ko para hindi madaling masira. At yung konting broth kanina. Kung tinatamad na kayong i-pressure cooker, pwede nyo yung isote hanggang mag-thicken at maging glossy. Ako, pressure cook ulit for about 5 minutes lang para mas manuot siya dun sa American ribs. Ang bango niya sobra at wait until you taste it kasi fall of the bone tender ang ribs na to. And there you have it, Asian-style glazed ribs na juicy, savory, may konting tamis at sobrang lambot. Perfect with rice, mamaya makikita nyo yung rice ko. Black rice na may quinoa. Ang family meal, pwede mo ding pambaon or even solo lang kung gusto nyo ng comfort food. Mas sumasarap siya overnight, pack it with rice or gulay on the side at siguradong winner ang baon nyo sa school or work. Syempre, pwede din itong panghanda. Ito nga ang dami kong na meal prep, medyo pang matagalan na namin ni Kelvin. Yes, ang dami kong naluto today. Sarap nito guys. Kung magkakaroon ng anak, si Pata Tim at saka si Humbak, ito yon pero American ribs yung ginamit. Asian style yung glaze niya. Sarap. Itong aking stir fry vegetables. Healthy yan. Hindi ako maalat magtimple. Ito spare ribs, may plano kong ibang luto. Itong beer battered fish fillet. Napakasarap yan guys. Kita nyo naman, paubos na. Gumawa ako nitong healthy na sauce para hindi ka mabig-guilty. So Greek yogurt, tapos may konting mayonnaise lang, pero reduced fat pa na QP. Yan, tapos garlic. Tapos yung rice namin is yung black rice. Ano, doon pa pala? Wait, pakita ko. Ito siya. Nagsasaing na rin kami ng... Actually, 1 cup lang to pero marami na sa amin itong dalawa ni Kelvin. Tapos ilalagay ko na lang sa freezer or sa ref. Yan. Itong black rice namin, may halo siyang quinoa tsaka munggo. Kasi meron din yung beans. Wala lang ako ngayon kasi hindi ako nakapagbabad. White beans. So, mung beans and white beans. Ayun lang. Healthy siya. Lalo na kapag ka minamanage mo ang iyong sugar. Tapos bird friendly din.